Ngayon po, magluluto tayo ng cream dory with tofu. Ito po yung ating mga kailangan. Ang ating tofu, cream dory, ang ating onion spring, ang ating pepper and salt, ang ating oyster sauce at butter. Tapos, aantayin mo lang po natin siyang maluto. Ayan. Kung makikita nyo yung tofu natin, brown na siya. So, okay na po yan. Ngayon naman, isisison natin ang ating cream dory. Una, lagyan natin asin. Tapos, isunod na natin agad ang ating black pepper. Both sides po ay kailangan nating lagyan. Ngayon, lulutuin na natin yung ating cream dory. Mag-melt ulit tayo ng butter. Then, isunod na natin yung ating cream dory. Bantayan natin mabuti yung ating cream dory kasi hindi siya pwedeng ma-overcook. Kasi may tendency itong maghiwa-hiwalay. Yan po. Pwede na po natin siyang alisin sa ating butter. Luto na po yan. Pagkatapos natin alisin yung ating cream dory, ilalagay na natin yung ating oyster sauce. Yan. And add lang tayo ng kalahating basong tubig. Ayan. Kumukulo na po ang ating oyster sauce. Sunod natin ilalagay na ang ating tofu. Tapos, isunod na rin natin ang ating cream dory. Konting saglit lang po, idagdag na rin natin ang ating onion spring. Pagkatapos, haluin natin. And, saglit lang po yan. So, lulutuin na lang po natin yung onion spring. And then, okay na po yan. Ayan. Luto na po ang ating cream dory with tofu. Ayan na po ang ating finished product. Enjoy! Enjoy!